President Bongbong Marcos and Sandro Marcos versus Senator Amy Marcos. Ngayon, Dad, medyo naging explosive ang itong family feud ngayon na nangyayari between the Marcos family. Kasi sa isang recent rally, lumabas si Senator Amy Marcos at meron siyang bombshell exclusive na pinalabas dun sa kanyang speech sa rally na yun, na anti-Marcos, yung anti-President Bongbong Marcos yung speech niya. Kasi sabi niya na sa buong buhay daw nila, ever since na bata pa sila, alam daw niya na may pagka-problema daw si President Bongbong Marcos bilang isang addict. Ngayon, sinasabi niya na wish daw niya na mag-recover siya bilang addict, pero alam daw niya na may problema daw talaga siya with regards to mga substances. So, kaya nga sinasabi daw niya, medyo not in good hands ang ating bansa kasi alam niya na addict daw ang ating presidente. Ngayon, nag-shoot back naman si Congressman Sandro Marcos. Ang sabi niya, hindi daw ito parang tunay na kapatid ang ginagawa ni Senator Amy Marcos. At dahil doon, marami nag-assume daw na hindi daw talaga tunay na kapatid or parang step-sister lang daw si Amy. Kasi ang mga accusation ng mga ibang tao, nung sinabi to ni Congressman Sandro or parang pinaparinig niya na hindi daw talagang tunay na kapatid si Senator Amy Marcos, ay sinasabi ngayon ng isang popular rumor, si Amy Marcos daw ay isang love child ni Imelda Marcos sa kanyang ex na yung si Mayor of Manila, si Mayor Arsenio daw, na ex daw niya before sila nagkatuluyan ni President Ferdinand Marcos Sr. Ngayon, sinasabi naman ni Bongbong Marcos na yung tao daw na nagsabi daw ng mga words niya yun, sabi daw niya hindi daw yun totoong sister. At sana, wish niya na mag-feel better daw si Senator Amy Marcos. Ngayon, Dad, very interesting na to, na naging Philippine politics na to, kasi this is a family feud na naging medyo large scale, national scale na. Ano mo sabi mo dito? May mga is it true ba? Yung mga claims na hindi daw totoo na pure sister si Senator Amy Marcos kay Bongbong Marcos? Siya ay isang love child sa ex ni Imelda? Ano masabi mo dyan, Dad? Itong mga ganitong klase kasing pahayag, dala to ng galing sa galit na emosyon. No? Kumbaga, nagkakaroon ng hidwaan yung magkakapatid at pamilya, kaya nagkakaroon ng ganitong mga pabugso-bugsong mga pagsisiwalat ng hindi mga magagandang akusasyon. So, ito naman kadalasan nangyayari sa mga iba't ibang pamilya rin, no? Lalo na sa may mga hidwaan na magkakapatid o magkakamag-anak na hindi nakakapagsalita, nakakapag-usap ng maayos. So, yun ang isang issues dito, kaya napakaraming nagbabatuhan ng mga ganitong putik na sinasabi natin, no? Mudslinging ng tawag dito. Kaya nga nagkakaroon ng mga iba't ibang akusasyon. Pero unahin natin yung mga akusasyon siguro na pinagsasabi nila, no? Una, kasi nabanggit yata ni Senator Amy na parang nung kabataan ni Bongbong o hanggang ngayon yata parang gumagamit yata siya ng substance na sinasabi niya. No? Ngayon, ito ay isang akusasyon. Pero siyempre, ang ano naman dito, ang dapat naman mangyari dito, meron ba siyang patunay na talagang gumagamit ng substance ang ating Pangulo? Una. Pangalawa, ang Pangulo ba natin ay merong sapat na, kumbaga, sanity o meron namang sapat na katayuan para makapagpatakbo ng ating pamahalaan. Yan yung pangalawang issue diyan, yung sinasabi nating competence niya, no? As a gentleman, as a professional, kaya niya bang patakbuhin ang ating pamahalaan bilang isang pangulo? Yan ang mga issues na kanyang ipinaparatang, no? So, ang other side naman na sinasabi nilang si Amy yata parang hindi kapatid at maaring stepsister lamang, siguro dapat yan maging factual lang yung mga issues, no? Kasi kung titingnan mo, susuriin mo yung mga panahon, I think nag-asawa yata si President Marcos Sr. at si dating First Lady Imelda Marcos sometime in April 1954. If that's the correct date, then I think Amy was born sometime in 1955 of November. So kung ganun, mahigit isang taon na mag-asawa si former President Marcos Sr. at si First Lady Imelda Marcos bago ipinanganak si Amy. So, most likely, hindi naman siguro totoo na yun na anak si Amy ni former Mayor Arsenio Lacson ng Manila, no? So kasi nga yung date kung titingnan mo, ipinanganak si Amy more than 1 year after sila nag-asawa. So yung ganong sigurong mga paratang o yung mga ganong putik na binabato, medyo kung titingnan mo yung factual date, malamang hindi totoo yon, no? Most likely hindi totoo. Kasi nga mag-asawa na sila that time. At siyempre bata pa naman si President Marcos Sr. noon at halos pareho silang nasa tamang physical capability na mag-produce ng anak, no? Samantalang si Mayor Arsenio Lacson at that time medyo may edad na rin sa aking pagkakaalam. So most likely hindi siguro
may mapapatunayan na totoo yan. Saka madali naman tingnan sa DNA test, no, para malaman mo kung magkapatid sila o hindi. Siguro nabanggit lamang yun na parang hindi tunay na kapatid kasi nga pag sa ating kultura, sa ating mga Pilipino, pag sinisiraan mo, pinupulaan mo yung mga kamag-anak mo o kapatid mo, parang hindi hindi makatao yon, o hindi, parang ang turing sa iyo hindi ka na nga kapatid, no? Hindi naman sa literal na usapan, pero sa figurative way of speaking, no? Ibig sabihin, parang you're acting like you are not like a family member. Kasi nga sa ating kultura ng mga Pilipino, napakahalaga na pinangangalagaan natin yung ating reputasyon bilang isang pamilya at magkakapatid, at kung merong kasalanan ng ating kapatid, kadalasan pinag-uusapan na lamang natin to behind closed doors o sa loob ng isang silid na ating pwedeng pag-usapan privately, no, between brothers or sister, no. So siguro dito nga bakit nagkaroon ng ganito, kasi nga maraming nagsasabi na mukhang parang nasarhan yata ng pintuan si Senator Amy Marcos sa pamahalaan at sa kanilang pamilya at hindi na yata sila nakakapag-usap. So ang ganito mga issue dapat na-cure to, nagagamot to sa dialogue, no, between brother and sister para hindi lumala yung ganitong klaseng sitwasyon. Kasi nga pareho silang may katungkulan sa pamahalaan, no? Pati si Sandro nadamay na rin, no? So silang tatlo na nandito sa issue ito, pare-pareho silang mga government servant right now. Isang pangulo, isang senador, isang congressman. So siguro ang inaasahan ng ating mga kababayan sa kanila is a higher level of understanding and a higher statesmanship between them, no? Ibig sabihin, walang below the belt na tirahan na ganyan kasi magkakapatid sila o magkakamag-anak sila. Lalo lamang bumababa ang pagtingin o paghanga ng ating mga kababayan pag ganitong may putik na nagtatapunan na ganito. Kasi itong mga ganitong klaseng putik, maintindihan sana yan kung kayo mga pangkaraniwang tao at hindi kayo naglilingkod sa pamahalaan at hindi kayo tinitingala ng lipunan. Kaya napakahalaga sa mga nagsisilbi sa ating pamahalaan na kinakailangan pangalagaan nila yung ang pagtingin sa kanila ng ating mga kababayan, sila ay palang role model ng ating mga kababayan. So itong mga ganitong hidwaan, dapat pinag-uusapan to behind closed door or behind private discussions, and at the same time dapat nagkakaroon ng understanding at kung ano man yung mga issue dapat gamutin to privately within the family confines, no? Kasi nga pag tinatapon natin yung nilalantag natin yung ating putik sa labas at pinapakita natin yung mga dumi na ganyan, nasisira yung kumbaga tinatawag nating hindi lamang statesmanship, no? Yung sinasabi nating governance capability ng ating mga namumuno at namamahala. Hindi lamang sa ating Pangulo pero sa lahat na rin ng mga namumuno at namamahala na mayroong mga ganitong issue. Ang issue kasi dito, internal discussion. Nagkukulang ng unawaan, nagkukulang ng tamang pagdiskusyon o pagbibigayan. No? Kasi nga, kung hindi natin binibigyan ng atensyon yung ating mga malalapit sa atin, siyempre talagang minsan nagkakaroon ng samaan ng loob. Ngayon, Dad, meron maraming nagtataka tungkol sa sinabi ni Senator Amy. Kasi sinabi ng mga ibang mga netizen na kung alam mo pala na addict pala ang kapatid mo, ba't mo in-endorso every time siya na tumakbo? Nung tumakbo siyang congressman, nung tumakbo siyang vice president, nung tumakbo siyang presidente. So sinasabi ng mga netizen ngayon, kung alam mo pala na may problema na ang kapatid mo at alam mo na magiging alanganin kung siya ay magiging mahalal bilang isang elected leader sa bansa, but nung buong buhay nila, sinusuportahan niya pa rin at ini-endorse niya ang kapatid niya para tumakbo at para manalo ngayon. Well, assuming na sabihin natin na yung kanyang paratang may katotohanan. Bagamat kung walang ebidensya, mahirap sabihin na meron, no? Pero assuming na may katotohanan, ang unang tanong ko diyan, bakit nga niya inendorso kung alam niyang merong ganong problema? O pangalawa, kung inendorso man niya, bakit hindi niya tulungan na magkaroon ng rehabilitation yung kapatid niya? Di ba? Kasi kapatid niya yun eh. Siyempre, pinagdugtong sila ng ating tadhana na magkaroon sila ng magkadugtong na bituka, may kasabihan ng gano'n. No? So, bakit hindi niya tulungan na magkaroon ng rehabilitasyon, no? Ma-rehabilitate yung kanyang kapatid kung totoong merong ganyang problema yung kapatid niya? At pangatlo, kung totoong merong ganyang problema, nakikita naman natin na yung Pangulo naglilingkod sa pamahalaan at nakikita naman natin na nandiyan naman siya sa mga dapat niyang kumbaga issues o concerns na dapat niyang puntahan. Nakikita naman ng mga publiko na maayos naman yung kanyang pagkatao pag siya ay nakaharap sa mga publiko. Ngayon, kung sa loob naman yan, internal yan,
Dapat sana, ang magsasalita diyan, hindi lamang yung kapatid niya, pati na yung siyempre yung cabinet niya na nakakakita sa kanya kung talagang siya ba ay qualified maging Pangulo o hindi, di ba? Kasi yun ang mga issues dito, yung mga ganyang paratang, siyempre, normally, kinakailangan niya may substantiating evidence ka. At pangalawa, kung meron man, halimbawa nga na meron, assuming na guilty, na talagang addict siya, ang tanong, bakit hindi ba pwedeng magamot yon? Talaga bang ganun na ba kalala at hindi na niya kayang maging sane o maging nasa tamang pag-iisip para mamuno? Yun ang mga katanungan yan eh. Hindi naman porke kasi gumagamit ka o addict ka, hindi ka na sane na magpatakbo kasi marami tayong makilalang ganyan na mga pangulo din ng malalaking kumpanya sa US, no, na sila gumagamit din ng mga substance pero mukhang maayos naman sila, no. May mga ganyan din chismis o alingas-ngas tungkol kay Elon Musk na sinasabi niya lang gumagamit din ng substance. Yun mga kwentong kunsyero, pero kung totoo din man yun, pero nakikita naman natin napaka-successful ng tao at napapalaki niya yung kumpanya niya. Siyempre yung nga lang pag hindi naawat yan minsan lumalala, no. So yun lang ang problema niya kung talagang halimbawa isa kang addict, lalala yan kung hindi magagamot yan. So, ang importante lang kung talagang merong ganyan, dapat tulungan na ma-rehabilitate o magkaroon ng pamamaraan para maalis yung ganyang klaseng addiction na sa kanyang Ngayon, Dad, may isa pang actually controversial dito na sinasabi ng mga netizen. Kasi alam natin, hindi ito pala yung first accusation against President Bongbong Marcos na siya ay isang addict. Kasi si dating President Rodrigo Duterte, siya rin nag-accuse daw. Kahit hindi pa siya presidente noon, nung nangangampanya pa lang si President Bongbong Marcos, in-accuse rin siya ni President Duterte na alam daw niya na isang addict daw si President Bongbong Marcos. At ngayon, since lumabas naman si Senator Amy, sinasabi rin niya na totoo ang sinasabi ni President Duterte or based sa kanyang personal experience na addict si President Bongbong Marcos. Ang isang controversial naman na sinasabi ng mga netizen. Kasi maraming nagsasabi na si President Rodrigo Duterte, successful daw ang kanyang war on drugs na nangyari dito. Kung saan pinakukulong niya ang mga ibang mga drug addict, mga drug dealer, mga drug lord, at saka yung mga ibang mga drug addict, drug dealer at drug lord na namamatay or pinapatay ng polis dahil nalaban sila at may ginagawa sila masama. So sinasabi naman ng mga ibang netizen na kung totoo nga ang sinasabi ni President Rodrigo Duterte at totoo nga ang sinasabi ni Senator Amy na talagang drug addict si President Bongbong Marcos, ibig sabihin nito, failure daw ang war on drugs kasi yung mga pulubi lang daw ang natatarget ng war on drugs pero yung mga mayayaman na siguro na accused or allegedly may addiction or siguro drug lord or anything, baka mukhang sila ay nasi-shelter sa war on drugs na ginawa ni President Duterte. Masasabi mo, Dad, na biased ba yung war on drugs kung alam daw ni President Duterte na addict si not President Bongbong Marcos yet, pero parang pinabayaan lang siya ng mga kampanya kahit na alam niya na addict yun? Well, I think yung war on drugs naman is against the dealers and drug pushers, no? Hindi naman sa mga users na sinasabi natin, una. So, hindi natin pwedeng husgahan si President Duterte na naging unfair yung kanyang war on drugs, no? Kasi nga, dapat ang war on drugs talaga yung mga dealers at pushers yung iyong aatakihin dyan, no? Pangalawa, yung mga drug users or drug victims na tinatawag natin, dapat ang programa sa kanila rehabilitation, no? Parang kung ikaw ay alcohol addict, meron tayong tinatawag na Alcoholic Anonymous na parang sa ganun ma-rehabilitate ka, no? Hindi naman kasi sasabihin na porke drug addict ka, hindi ka na pwede ma-rehabilitate. Pwede ka pa rin ma-rehabilitate with the determination, with proper procedures, you can get out of addiction. Yun ang nakikita ko niya kasi nakikita naman natin sa mga napapanood natin na kahit na addicted na nakakalabas naman sila kaya minsan nagkakaroon ng tinatawag nating relapse na bumabalik, no? So ang importante niyan rehabilitation. Kung totoo mang gumagamit yung tao, pwede pa naman tulungan siya na ma-rehabilitate siya at mabigyan siya ng ibang pamamaraan para hindi na siya ulit mahulog sa ganong kanyang klaseng kumunoy, no? So ngayon, ang sinasabi natin, kung alam niya na drug addict ang ating Pangulo, bakit hindi siya naglabas ng sapat na ebidensya, no? Kasi lahat to hearsay lang ito he said, she said ito no? So napakahirap talaga magbigay ng ganyang haka-haka o conclusion kasi nga lahat to puro paratang na hindi naman nasusubstantiate. Dapat sana masubstantiate nila na totoo. Meron talagang kumbaga ebidensya na sinasabi natin, no, na makikitang gumagamit. Assuming na gumagamit, ang tanong, ganun ba kalala o pwede bang ma-rehabilitate? Kasi lahat naman ng mga tao sa mundong ito, lahat naman meron niyang tinatawag nating pagkukulang o mga weaknesses, no, as a human being. Ang tanong lang diyan, yung mga weaknesses na yan nakakaapekto
sa kanyang pagpapatakbo o pamamahala ng kanyang mga obligasyon at responsibilidad. Kung ang sagot oo, nakakaapekto to, then I think meron silang karapatan na ipaglaban na sabihin nga na hindi dapat mamuno ang ating Pangulo. Pero kung hindi naman ito nakakaapekto pero meron siyang addiction, then siguro ang dapat gawin doon is privately magkaroon ng rehabilitation. Yan ang nakikita natin kasi lahat to mga accusation, these are quite unfair unless it's proven with substantiating evidence. Kasi without that, it's all kumbaga hearsay accusations, no? Kasi ang tanong niyan, nakita ba halimbawa ni President Duterte na gumagamit si BBM? Kasi kung may nagsabi lang sa kanya, maaring may naninira. Ang second question niya, nakita ba ni Amy o nakikita ba ni Amy na gumagamit si Pangulo ng substance, illegal substance? Kung nakikita niya, ang next question niyan, hindi niya ba pwedeng tulungan na may rehabilitate? Kasi kung yun lang ang gagamitin nating paratang para mapatanggal ang ating Pangulo, siguro medyo unfair din yun dahil meron naman tayong democratic system na sinasabi, di ba? Ang democratic system, kung gusto nyong patalsikin ang Pangulo, di siyempre either through impeachment o yung people power na hindi nga siya legal pero pwedeng moral naman ang authority ng mga kababayan natin kung nakita nila talagang hindi na siya capable na magpatakbo ng bansa. Yun ang mga issues dito. Pero Dad, I remember there's another way to take out the president, di ba? Nung panahon ni Gloria Macapagal Arroyo, yung kabinete niya, parang rally sila para i-vote out ang presidente. Ano ba yung rules doon? Kaya ba yung gawin ng kabinete kung feeling nila hindi fit to lead ang isang presidente? Well, in the other countries kasi merong ganong mga rules, no, na pag 2/3 of your cabinet members will certify that you are not competent or you're not kumbaga eligible or mentally sound to become the leader or president, they can use that as a kumbaga a ground to get you out of office, no? But in our country kasi wala pa talagang ganyang rule na ginagamit, no? So talagang either impeachment na sinasabi natin through legal procedures na from the Congress it goes to the Senate para magkaroon ng trial and then they will decide whether you should be impeached or not, no? So yun na talagang pinaka-legal ground rule sa ating bayan. Pero meron ngayong second na hindi legal pero morally acceptable, no? Like yung People Power 1 at People Power 2 where the presidents are booted out of office from the People's Initiative, no? Yung sinasabi nga nila na sa sobrang daming tao na nagagalit at nagdidemand ng iyong resignation, ang nangyayari diyan kasi mga military at police magwi-withdraw ng support. Pag nag-withdraw sila ng support, forced to go that you have to step down kasi ibig sabihin na you have lost your authority, your moral authority to lead as a leader, as a president, no? So when you lose your moral authority, the legal authority normally crumbles under that weight of moral authority. Kasi there are two kinds of authority here, the legal and the moral authority. The legal authority is always prevails unless there is a substantiating kumbaga moral authority that will overpower that legal authority. Yun ang nangyari sa People Power 1 saka sa People Power 2. Nakita naman natin si Erap Estrada hindi pa talaga na-impeach pero because of the kumbaga clamor, no, na kumbaga the clamor of the people na talagang naggagalit na sila, talagang nagdumadagundong na yung damdamin ng mga kababayan natin, talagang napuwersa na ang ating mga militar at mga police to withdraw their support because syempre some of the members of those people clamoring are also relatives or related to people who are in the military or in the police. Kung masyado na talagang malaki ang galit ng tao sa mga ginawang kabalbalan ng Pangulo, then siyempre pati mga kapag kamag-anak nila, kapamilya nila may impluwensyahan na parang sa ganun mag-withdraw na ng support sa ating Pangulo. And if that happens, siyempre the best way to do is to resign because if you don't resign, there will be chaos, no? Kumbaga, sino magbabantay at magproprotekta sa iyo sa palasyo kung pababayaan ka na ng military at ng pulis, kung hindi ka nila didepensahan, di pwede ka nalusubin ng mga tao sa palasyo mo, di kawawa ka naman, baka mapatay buong pamilya mo, no? So mas mabuti pa mag-resign ka na lang saka para maiwasan yung gulo and bloodshed na sinasabi natin, no? It would be a gesture of statesmanship to step down if you believe that you have lost your moral authority to govern because the legal authority is only a consequence of your moral authority. Ngayon, Dad, marami rin netizens na nagsasabi, medyo natatawa sila sa nangyari na to. And kasi sinasabi nila, but yung family drama naging national news?
So, sinasabi nga ng iba, ito ata ang problema ng political dynasty. Kung yung pamilya mo, kung maraming membro ng pamilya mo ay nasa gobyerno, yung mga away ninyo nagiging national concern na. Masasabi mo, Dad, na yung political dynasty na nangyari dito sa Pilipinas, ito ay isang problema dito sa Pilipinas kasi ngayon nga, yung brother and sister conflict na pwede naman private at saka yung siguro yung nephew niya, ngayon nagiging public yung mga petty fights na ganito, yung mga mudslinging na ginagawa nila on national news. May kasabihan nga, blood is thicker than water, no? Eventually, when these things blow over, magkakapatid pa rin yan, no? Maaari mag-usap-usap pa rin yan, magkakaroon ng mas kapatawaran. I've seen that this happen in so many families already, no? Sa umpisa may hidwaan dahil sa mana, merong pinagtatalunan dahil sa kapangyarihan. But at the end of the day, most of them get back to their senses, and at the same time, they start becoming more understanding and forgiving between each other, no? But there are some, of course, talagang they die already bearing anger in their hearts amongst their siblings, no? So may mga ganun din. Pero at the end of the day, katulad sinasabi natin, mga ganitong family feud or family misunderstanding, it's better resolved privately and confidentially amongst within closed doors, no? Kasi nga, pag nilalantad na ganito, yan ang naging issue. Yung sinasabi mo ng political dynasty, correct, no? Kasi marami sa ating mga nakaupo at namamahala, basically ginagawa na nilang parang kabuhayan at pamilya na yung pumapasok sa pamahalaan. No? So sa akin, ang cure talaga dyan, hindi yung anti-political dynasty bill, but rather siguro yung establishing a two-party system with visions and principles. Kasi hindi mo naman pwedeng awatin yung magkamag-anak na hindi naman minsan nag-uusap pero pareho na magkamag-anak sila na very, very capable naman na tumakbo sa eleksyon o sa pamahalaan, magpatakbo ng pamahalaan. Siguro sa akin yan yung i-establish lamang yung political party system na bawal yung turn courtism, at the same time merong definition yung mga party members kung ano yung prinsipyo nila at kung ano yung mga pwedeng tanggapin ng political party. So kung mayroon kasing two strong political parties only recognized, then masasala yung mga magkakamag-anak, no? Kasi hindi na nila pwedeng kontrolin, no? Number two, may mga qualification standards yun, yung mga political parties, no? So doon na lang dapat makontrol yun. Kasi kahit anong gawin mo sa political dynasty bill na yan, hindi lulusot niya kasi nga halos marami nga magkakamag-anak nakaupo sa pamahalaan. So kukontrahin nila yan. They will try to water that down, no? Kasi nga iniisip nila maapektuhan sila. So sa akin, hindi yun ang dapat gamutin. Ang gamutin natin yung political party system natin at qualification ng mga candidates to join and run for public office. Yun ang dapat magamot, yung qualification at saka yung political party system na hindi kanya-kanyang political party na pwedeng i-establish. Kasi kung meron ng mga national political party system na dalawa lamang, meron yung mga governing committee, ngayon masasala kung sino pwede lamang sumali at makokontrol na kung sino yung mga magkakamag-anak na malilimita. Kasi based not only on merits, based on qualifications, and based on capabilities. So yung political party na magkocontrol. Saka para hindi nga ma-abuse yung ganyan mga corruption and everything, magkaroon ng funding yung political party na provided by the government itself. Para sa ganun, hindi na mangungurakot yung mga politiko na kahit na pangkaraniwan ka, pag tinanggap ka ng political party, kahit na wala kang pera, pwede kang tumakbo dahil popondohan ka ng political party. Just like what's happening in the US, di ba? So meron sila mga ganun, mga PAC committee and everything. So yun ang mga tinatawag natin na sana mabago yung sistema. Kasi yung political dynasty bill na yan, hindi lulusot yan. You have to be practical in our approach. Ayun, Dad. Sang-ayon ako sa sinasabi mo, pero I think yung kailangan rin ng other approach as additional dun sa sinasabi mo, which is aside from yung sa qualifications ng ating mga kandidato, para talagang mawala or mabawasan ng mga dynasty na masama dito sa Pilipinas, kailangan rin i-upgrade ng Philippine government ang antas ng education ng bawat Pilipino. Kasi kung mas educated na ang bawat Pilipino, siguro mas capable sila at mas well-informed sila to choose better candidates na mas magiging better leaders para sa Pilipinas. Kaya mga kababayan, ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay itaas ang antas ng edukasyon ng bawat Pilipino para lahat ng Pilipino mas maging well-informed at para gumanda ang kinabukasan nila at makakapili sila ng better leaders sa better qualified leaders ang makakatakbo at saka gaganda ang kinabukasan ng buong Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, ang paglilingkod sa bayan ay hindi pang sariling kabuhayan. Ang paglilingkod sa ating mga mamayan ay isang sakripisyo na dapat nating ialay para sa kabubuti ng ating ng ating kabataan. Huwag sana nating kalimutan,
public service is for public good. Yun, hindi for private good or private benefit. Kasi na nangyayari sa ating lipunan ngayon, karamihan ng mga tumatakbo sa ating pamahalaan o sumasali sa ating gobyerno ay mga may personal na interes. Dapat sana ang masala natin sa ating pamimili ng ating mga mamumuno at mamamahala ay mga taong handang ialay ang buhay para sa ikagaganda ng ating kinabukasan. Ako po si Michael Sa, inyong Dad ng Bayan.